Kasi, ano nga pala, bakit pala, kasi, hindi ito na Guys, it's finally time to say for me, welcome back to my channel. If you don't know me, my name is Hazel, and I go for the name Hazel in YouTube and in social medias. So, I'm a vlogger from Cebu City. Yeah. So for today's vlog, guys, I have plans, like marami akong plans for today, and I plan on bringing you with me. So right now, nagtutupi ako ng mga damit ko at yan. Yan yung mga damit ko, tinutupi ko sila before I proceed with my plans for today. So for today, kakain kami ng samgyup. So, samgyup in the house. And then, I also plan to like color my hair. So, yeah. Tatapusin ko lang itong magtupi and then babalik na ako sa pag-vlog after ko nito, tsaka pagkakain na kami ng samgyupsal sa bahay. Okay. Sumasakay na ako ng e-bike sa papunta kila Kyle. So, ayan. Pinasuot ako ni Kyle ng plastic para malaman ko kung gaano daw ako kabasura. De joke. Tagayan na din yung tambayan. Hi. Oh, pero. So, pinapakita ko dyan yung buhok ko after na mag-apply ng bleach. So, ang bilis lang niya nag-lighten. Yan yung yung first na part na bleach. Kyle! Hi! Hindi makita yung brown. So, wala na siya butang, like, ang half na ang butang sa akong hair because magdiliigo ang kon. Ay, dugon na po ko di. Dugon po kayo, pero half lang siya gibutangan. Wala man. Lagi. So, man na shower done na like, wash. Nag-wash na bigyan na CR. Wala na ako nag-phone kay lisod. Hi guys! So, kanina pa pala ako nakauwi dun, galing sa bahay nilang Kyle. And ayun is, papunta ako sa, silong. Sa baba ng aming bahay, silong baba. Basta yun, kasi walang tao, nagugutom ako. So, kanina, diba, nag-samgyupsal kami. So, ngayon, yung plano ko is magsasamgyupsal din ako, pero now I'm alone. So, wait lang. May papakita lang ako sa inyo. Wait lang. Ayan. Here's the outfit sa bahay. So, yung top lang yung change ko. Ito yung nabili kong top from, nung nag-shopping kami ni Papa. Ayan siya. Pasensya na nga pala kasi medyo madumi yung medyo. Pero napakadumi nung salamin. So, yeah, as you can see, ganun yung hair ko. So, babalik pa pala ako sa kanila kasi may round 2 pa na hair bleaching na mangyayari. So, yeah. So, ayan. Ito yung butane, tapos hinugasan ko na yung gagamitin kong pan, and then nagsaing na rin ako. Wait lang. Medyo, lobat na pala. Ayan, nagsaing na ako. So, hintayin ko lang maluto
luto yung rice, tapos magcha-charge ako kasi palubat na yung battery ng cam ko. I mean, hindi ko to cam, pero yung cam na ginagamit ko. Ayan, so, medyo blurred siya, so. Ang ganda pala ng top, diba? Yan. So, balikan ko kayo mamaya pag luto na yung rice, tsaka kung ready na akong kumain. Bye! And by the way guys, kaya pala yung cam yung ginagamit ko kasi naka-charge yung phone ko. Tapos pag ginagamit ko siya, mas nalalobat siya. Hindi ko alam kung sa battery yon or sa charger. Pero, ayan siya. Ito yung oras now. And, ayun, 7:19 yung oras. Oras. Start masyadong maarte. Yung oras natin ngayon. Tsaka, I hope na makakain na tayo by 7:30. So, charge ko na ako and I will be back. Hi guys! So, start ako mag-init sa pan. So, kung mga tana mo og ngano nga pan ang gamit, ang answer ana kay isa lang. Pan akong gamit because wala may pang samgyupsal na. Ano ba? Frying pan yung ginagamit ko kasi wala ako. Aray. Wala kaming pang samgyup na griller. So, ganun. Para akong mukbanger siya na yung bagbig ko lang na yung nakikita. So, naglalagay na ako ng meat. Nag-a-add ako ng potato because masarap siya ipare sa tato. Ayan. So, naglalagay din ako ng onion. Konting garlic. Aray. Dito yung lettuce natin. Lettuce, ito, onions and potatoes. And then, ito yung mushroom, tsaka yung garlic na sa ilalim. Ito yung sauce na ginawa ko kanina. Ayan, yan yung sauce. Samgyang, tsaka gochujang. Tapos, ito kimchi, rice, ayan, tsaka yung meat natin. Actually, marami pa sa ref, kaso hindi ko siya nilalagay kasi nga, kasi baka hindi ko siya maubos, tsaka ayoko maglabas ng madami, gano'n. Here's our drink. This is the Monte pineapple juice. Ano ba yung vlog na to naging mukbang? Wow. Ay, medyo natusta siya. Ayan, natusta siya. Anong ginawa ko? Siya muna kasi baka masunog itong lahat. Talagay ko na siya dyan. Itadakimasu.
lettuce, onion, samgyupsal sauce, rice, baboy, kimchi. Ay, bobo. Puno ah! Helps repair damage like a pro. Collagen-like smooth, keratin-like straight. On hair, so fantastic smooth. Even at home. Minudo nga gibutangan og samjang og gochujang no. Collection. Yeah, call. DHA with important spots. House sugar. Also, semi-active Ma. Di mo focus mo na. mind builder. Akan na. Kapag develop Hey guys, so basta akong kumain. Tapos ako mag-samgyup sa house. So yung natira na lang dun is yung mama ko tsaka si uncle. So ayun. Na-ex na po yung lipstick natin. So maglalagay ako ulit ng lipstick kasi why not, diba? So maglalagay ako ulit ng lip tint. Ang gagamitin ko lip tint, it is my only lip tint. I mean, dalawa sila. But brown kasi yung isa. Ito is medyo pink na medyo orange na hindi ko alam. So, ito siya. And it is in the shade Zola. Yan, lip tint muna bago ako magpaalam sa inyo. Kasi naman ayaw naman maging pangit sa inyo. Nakakahiya. Makikita ito ng mga tao tapos ganun yung mukha ko. So that's it for this video, guys. I hope na... Okay, try ko lang gamitin yung mic ko. Joke lang, di nagana yung mic sa call. Ayun, tapos na yung video. I hope you nag-enjoy kayo. And I promise na mag-upload ako ng video from this day on. Tapos, yung explanation ko kung bakit makapag-upload ako ng video sa susunod na video na lang. So, yeah. Please stay safe in this pandemic. I hope you'll see each other soon. And sorry, pasensya na if napakalapit ang mukha ko kasi yan lang po yung kaya nung kamay ko. So, laking pong choice kundi pa tingnan nyo. Napakalang ako mukha. So, since dito ka na naman, please stay, so please stay safe in this one. Huwag kayong maggagala-gala kung saan-saan. Palagi kayo mag-mask, mag-face shield. Kasi unfortunately, it is mandatory to wear face shield kahit naman it's kind of like, So, ano ito yung sasabihin ko? Basta yun. Stay safe. And also, hindi pala kalimutan na mag-inom kayo ng vitamin C. Isang tablet, isang capsule, isang pill lang. May pill ba na vitamin C? Pero basta isang dose lang ng vitamin C yung inumin nyo. Kasi pag napasobra, mapupunta lang yan sa waist. And tsaka, kaawaan nyo na din yung atay tsaka yung kidney nyo. So, that's a kind of trivia from your pharmacy vlog. Hashtag pharmacy makeup artist. So, ayun. So, yes, thank you guys. And I hope na abangan nyo pa yung mga ibang videos ko. And since you're already here, please do subscribe to my channel, like this video, and show some love. Show some, like, comment anything down below. May mga suggestions or comments pa kayo na mapapa-improve yung video natin. So, I will really appreciate that. And yeah, don't forget to follow my social media accounts. And na nakalink sa baba. So, yeah.
See you next time, guys. Thank you so much. Bye.